Imbag ni Jesus naman kay kaning tabag, sikan sa pagsirot sa kumunang takunday katugutan, inama sa kalangitan. Naghahanda ng mga pagkain, tanghalian. Ay, tigbigin niyo si Mukami. Tas-tas mo sa marami. Aray, Linaw man. Sabi ka lang. Ay, malapakay. Naglalaga ng tilapia. Live kaya, live. Dakban signal. Fish player. Dak signal. Nag-live na ko yan dito kaso fish. Sinangkapan sumbong itinahayag, taray kong mga Yan, landas ala. sa tipong sa sarong salas. Sa sindre na po na yan. Kaya mo di. Kaya mo. Hindi. Asan na yung daw sa Kuroton mga langkas kadano na iniwag. Ayaw taong mapangahag. to. Ikaw na. Ay, Lang. Pati daw pin. Nasaan na ba? Nasa na ba na ito? Sundan. Quiet na. Katugtugan. Ay, katok na. Baba, tas. Ay, Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! nagkukulang. La, totong na la. Hello. Hi. Will you please repeat it? Dali, i-explain mo kung anong ginagawa mo. You like this?
paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Two long hair. And two short. Model. Dito pa sa sungo. Nagbibiro lang ako. Mataya boraksiraw ah. Mataya boraksiraw. Nagbibiro lang ako. Borak na naman. Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Hello, sabi na. Kumukoy ka. Ubos man kaya niya. Pero mo yung matugod yan eh. Da naman. Ayan. Ito ko naman dyan. Ha? Ha? Dito pa? Dali mo ng buhay niya. Malayo po kaya ang pagkabuhi ko. Ano ba sino kaya? Ito ba na kanya? Ilaw pa. Pero hindi, kabayan, marunong. Ate, Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Video mo ako, Vic. Ompo. Ompo. Dada mo. dapat patubado. Ano na? Amo na. Masih ingat. Masay. Hayat ko. Guys, smile. Oh my God! Wow! Nag-idwan di wala tatangan yun. Wait lang. Ay, ano ba? Hindi ka magkasimba. Ano ka ba bumagal pa ako? Ba? Amo.
Ay mo. Baga naglimos niya sa kausin. Na nagdulok, nagagaga, nagluluwa, nagtangis pa. Nahirap mo yung kansimong isip na nagkadulong. Nasa mga pinakamatan nga ni mo siya mamuklan. Niya mo pangitin ang mga kagayunan mo makuloy. Kanawat mo na mayuksi. O nga sa mga pinagsirbis sa Diyos na kagsadiri. Lugod pala bilang yan ang wak mo na mabansay. Malik-salik. Unay pinagsarabi tunay sa Diyos na magkakaman. Masagpulitan na mo bumayot na maginamagin. Berat burawan ang jaman at espinaman na si mga pirit. Ibaal mga ginamit tumanday malilikod, mapapahayagan niya meron sana kadikit na sayod maraman ang padagos. Saan gibubat mo mata no siningal daw ng butod mo sa tukoy kasama. Kung matapos na din niyo kung dahil tulo-tulo lagi mo. Ano pa nalatong musik, wala na nakaudakan na tanawak mo. Maging wakang maganda sa gawid di bumaray. Jesus imong araw ganin ang pagsiyang at totoo, pinagtiyos niya ito. Pagkarak sa gayon na nagabos na sala mo. A few moments later. Rin siya bagari. Aldo!